Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa inyong lahat. Samahan niyo po ako ngayon, tayo po ay magluluto ng ube bread pudding bars. Isa naman pong masarap na dessert ang ating gagawin ngayon. Simulan na po natin ang paggawa ng ube bread pudding dessert. Kailangan po natin ng 3 tasang gatas, low fat o full cream milk, alinman sa mga ito ay pwede. Ihalo po natin ang 1/2 cup ube condensed creamer sa gatas. Haluin po natin ang pinagsamang gatas at ube condensed creamer. Hindi ko na po nilagyan ng 1 pirasong itlog ang ating pudding dahil ang ginamit kong tinapay ay ang whole wheat bread. Ihanda na po natin ang ating pinira-pirasong tinapay. Lagyan natin ng butter o oil ang ating baking pan. Ilagay na natin ang ating tinapay. Pagkatapos ay ibuhos nating dahan-dahan sa tinapay ang ating ube mixture. Preheat natin ang ating oven sa 200 degrees Celsius for 10 minutes at i-bake natin ang ating ube bread pudding bars sa 180 degrees Celsius for 45 minutes. Ready na ang ating ube bread pudding bars. Palamigin natin ito sa loob ng 1 oras bago ihain. Serve and enjoy! Kung bago po kayo sa channel na ito, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa panood mga ka-classic!